Welcome sa isa na namang recipe na ihahandog ko sa inyo. This is Renz, Ryan, and welcome to rr'life. Welcome back to my channel, guys. Ako na naman po. For today's video, gagawa tayo ng isang recipe gamit ang kimchi. Lalo na sa mga... Welcome back to my channel, guys. Ako na naman po. Sana hindi kasawa, no? So for today's video, gagawa tayo ng isang kimchi recipe gamit ang kanin. Dahil tayo mga Pilipino mahilig sa kanin. Lalo na ako. Aminado ako kaya ang taba-taba ako. Dahil mahilig ako sa kanin. So for today's video, gagawa tayo ng isang kimchi fried rice. Diba? Pinag-combine ko yung kimchi tsaka kanin. So kung interesado ka sa mga videos ko, don't forget to subscribe, like, share, at i-click ang notification bell para updated ka sa mga videos ko. Para updated ka sa mga videos ko. So let's start cooking! Let's begin! Fry beef strip over medium heat. Flip the strips or stir occasionally until the beef is cooked thoroughly and loses fat. Saute the garlic and onion in beef fat until translucent. And then add onion spring. Add 1 cup of rice. Then stir it constantly. Add 1 tablespoon of soy sauce. Add kimchi, stir it until the rice grains turn orange, being covered in kimchi. And ready to serve! Serve it in a mixing bowl. Garnish with egg, beef strip, kimchi, gochujang, and green onions. And now ready to serve our kimchi fried rice. So don't forget to subscribe, like, share, at i-click ang notification bell para updated ka sa mga videos ko.
Ayan, isang recipe na naman ang natapos ngayong araw. So, thank you po sa lahat ng nanonood. Keep on watching. Shout out po sa mga colleagues sa trabaho, college friends, college classmates, high school classmates, close friends, at saka sa mga nakakilala po sa akin na patuloy na sumusuporta sa mga contents ko. So, keep on watching po at patuloy po akong gagawa ng mga educational content. So, kung may mga suggestion po kayo or any request, comment down below lang po para alam ko ang gagawin ko sa next vlog ko na makakapagpasaya po sa inyo. So, don't forget to subscribe, like, share, at i-click ang notification bell para updated ka sa mga videos ko. Thank you!